Onya karon striktohan nato, i e, striktohan sa gobyerno. Onya mga suko mo. Manta mo lugar Eh. Magandang araw mga kababayan po natin. Mula kay Pangulong Digong na nakilala po natin na napaka-prangka at hindi natatakot kahit sino pa ang kanyang uh, pagsabihan kahit ito man ay maging Pilipino o maging uh, leader ng ibang bansa. Kaya ngayon mga kababayan po natin, Tila ba nakatatak na nga sa Pamilya Duterte itong napaka-prangka at uh, tapang pagdating sa kanilang trabaho na hindi natatakot kahit sino pa ang kanilang pagsabihan. Dito nakikita po natin sa pamumuno ni Mayor Vasti Duterte sa Davao City na walang sinisino basta't alam niya na ginagawa niya ang kanyang trabaho. Dahil isang kasamahan na kaunselor ng Davao City ang kanyang sinabihan ng harap-harapan sa kanyang state of the city address. Bakit nga ba nagalit itong si Mayor Baste at ano ang dahilan? At kung sino man ang kanyang sinasabihan, yan po ang ating uh, alamin mga kababayan po natin. Dahil sa pananalita ni Mayor Baste, Tila ba nakita natin ang batang digong kay Mayor Paste? Bago pa ba ko nilingkod ba? Bago pa ba ko ni Vice Mayor ko, isaka ko na yung pukbo. Di pa na mauna stugyanin ng koan karon. Ang lingkod niya. Ngayon ko na sila. You know, I did not tell you about this video because I do not want to humiliate people. Lami na gipang tanggal na nako. But three months into my term, wak na na sila. Gipulihan ko na. Gitarong ko na ng problemahan na. Pero karo, nai usa ka kunsihal. You know, nagpa-private forum, nag-spread mga false statements As if the existing problems were still there. And this happened I don't know, until two months ago. Aham ka? Kauban ta? No, nangutan aku ko ka uban ta. Ay, e, ta uban yung ako. Dali rin mong kastorya. Tando lang. Kauban ta, dili. Hmm. Kauban ta, ha? So, di na ako ni Padakon. Ano yung problema nato, no? Kitang mga Pilipino, ba? Sahay, ba? Gusto nato gwapong ng lugar. Gusto nato lugar, nga. Kung unsay makita nato sa laing nasod, may gusto nato dali para sa itong kaugalingon. nag mga times, nga, pakumplayon, mo di, mo, no? Yung anong magandang traditionally manggod? Ang mga pareha na sa building permits na anay pixel. Kani mga buki pero mga kontraktor dito na mga to bayaran na nila. Karon ang mga mo pirma na mo pirma lang po diretso. dili ano man check og tarong, kay ngano man gibinayran man. No. Onya karon striktohan nato, i-restriktohan sa gobyerno. Onya mga suko mo, asa lugar Di ba? Kung gusto mo mindot nga lugar, mora man gud pag abot sa tumoy. Unya daot na to lugar. Wa nay makaaging tao sa mga kay ismen, baha na kay pataka ug kay mo lagi na. Oh. unang mo reklamo. Kita ra man Kung gusto ninyo mugwapo inyong lugar, ihatag eh ninyo sa inyong kaugalingon. mauna ang gobyerno nag-regulate na ginahimo lang namo ang mong trabaho. Gusto ninyo, guwapo, ihatag sa inyong kaugalingon. We are merely instruments, kami mga nas gobyerno, to facilitate, you know, the dreams and aspirations of the people. Ang gusto ninyo, guwapo, nga lugar, kinanglan na ito, maningkamo para anak. So yan po mga kababayan po natin na tila ba nag-ugat ito dahil nagiging stricto pala ah, sa pagpapatupad nitong mga building permit o mano itong ah, Davao City mga kababayan po natin siyempre sa pamuno ni ah, Mayor Basti na ini nga itong mga building permit ah, baga nire-regulate o mano itong mga building permit na hindi basta-basta inaprobahan dahil nga sa hindi maayos ha ah, na pagpapatayo ng mga building o umano dito sa Davao City at ayon sa kanya dahil umano sa mga fixer na pinipirmahan na lang itong mga building permit na hindi na check ng maayos kaya ngayon kung saan saan na lang nagpapatayo dahil na-approvehan agad itong building permit dahil sa mga fixer umano mga kababayan po natin tapos anong nangyari dahil hindi maayos hindi coordinated nagkakaroon nga ng baha. Tama din naman itong sinasabi ni Mayor Vaste na kung basta-basta na lang magpapatay ng mga building tapos hindi pala nakaalinsunod doon sa plano ng uh, kanilang lugar, ng Davao City, italagang eh, talagang magkakaroon ng problema. Kaya ang sabi niya, kung talagang gusto niyo na maganda ang lugar po natin, uh, dapat magpag-cooperate po tayo. Kailangan natin istriktuhan ah, itong mga pagpapatupad nga ng uh, Rolls o Mano nitong Davao City. Ah, kasi dami o Mano nagalit sa kanya dahil nagiging stricto na nga itong ah, lugar ngayon ng Davao City. Ano, inistriktohan niya na dahil uh, siguro binabaha na yung Davao City so ayaw niya bumaha. Gusto niya maayos ito. So pinagtatanggal niya nga umano itong parang sabihin na natin na gumagawa ng hindi tama dyan sa kanyang uh, pamumuno. So may na-find out siya mga kababayan po natin. Kasi actually kahit gaano pa ka ang uh, gobyerno po natin, yung isang lugar, yung mayor, eh talagang mayroon talagang pasaway na gumagawa pa rin talaga ng uh, pasikreto ano, na hindi alam na mga namumuno kagaya ni uh, dating Mayor Sara, siya, siya ang nandyan. So ngayon hindi niya siguro nalaman. Ngayon na uh, find out naman ni uh, Mayor Baste na talagang na may mga tao na nandyan gumagawa nga ng hindi tama. Kaya pinagtatanggal niya na umano ito dahil inistriktuhan niya ngayon itong pagpapatupad ng uh, sinasabi ng mga building permit uh, para maisaayos umano itong uh, pagkapatay ng mga building Diyan sa Davao City. So, ang nangyari, parang Uh, nagmi-meeting umano nang uh, sabi niya private forum sila umano nag-uusap-usap sila uh, ng kanilang reklamo. Uh, siguro bakit nagiging mahigpit na itong uh, si Mayor Basti. Uh, mga kababayan po natin, normal naman talaga 'yan na may magrereklamo kasi nababawasan ang kanilang uh, kita ano. Pero nakita natin sa dawi magsalita itong si Mayor Basti, mga kababayan po natin, eh parang style Tatay Digong ito ano. Uh, talagang harap-harapan na uh, prangka. So, hindi niya na pinangalanan ang uh, kung sino man yung kanyang tinutukoy dahil ayaw niya na umano lumaki pa ang ganitong problema. Lalong-lalo na eh, magkakasama din naman sila dyan sa pagpapaganda ng uh, Davao City. So, saludo po tayo kay Mayor Basti, mga kababayan po natin. At uh, good luck po uh, sa inyong uh, bagong pagpapatupadjaan uh, ng uh, mahigpit na na pagpapatupad ng patas dyan sa Davao City sana mas maganda pa yung uh, Davao City alam po natin sa paumunok talaga ng mga Duterte, eh, talagang lalong gumanda pa ang Davao City, imagine nyo mga kababayan po natin, sa kanila ang uh, city na walang mga spaghetti ng wirings uh, nagawa na nila itong underground wiring mga kababayan po natin, dyan mismo sa city ng uh, Davao so yan ang kinakahangaan po natin so I think hindi pa tatapos eh Uh, patuloy pa ang kanilang pagsasagawa nitong underground uh, wiring. So, para wala na umanong mga wire na nakasabit. So, thank you. Yan po yung ating uh.